What's up guys, QW Gaming here. Day 1 to ng ating project So napapansin nyo, hindi tayo nakapag-stream kahapon or kagabi dahil meron tayong problema Nagloko yung PC na ginagamit natin para sa pag-stream natin. And kailangan natin kumuha ngayon ng bagong PC. So plano dapat talaga namin ngayon bumili ng PC. Unfortunately, hindi sumasagot yung binibili namin. So kailangan namin maghintay. So bukas na yung gaganapin na tournament, sana maayos kaagad. Ayoko sana ma-move yung tournament. So tingnan natin guys Update namin kayo. So thank you so much Vlog pa more. Yun, what's up guys QW Gaming here. Day 2 na ng ating project sa paghahanap ng PC. Yan, so kasama ko yung mga kaibigan ko ngayon, kapatid ko dito sa likod. So unfortunately guys wala pa tayong nahanap na PC. So wala pa tayong nabibili, wala pa tayong nakukuha para sa pang-stream natin. So as of now guys, Friday na ngayon. Dapat ngayon gaganapin yung tournament. Ngayong oras na guys, so 7:20 ngayon dito. And hindi naganap yung tournament, minove natin sa Monday. So we got at least 2 days guys para makahanap ng PC na kailangan natin para sa ating streaming. So yun lang guys, update namin ngayon. So paano gagawin natin guys sa pag-build ng PC natin. Maraming salamat guys. Update ko ngayon. What's up guys, day 4 na ng ating project sa paghahanap ng PC. So ngayon nandito kami, papunta kami sa saan? Gilmore And nandito na kami ngayon sa Balintawak. So first time ko lang makalabas after may 3 months guys. So ito yun, tingnan natin guys, para tayo nasa Last of Us ngayon. Pero hindi, sobrang dami ng mga sasakyan pa rin. So update namin kayo guys What's up guys, time check ngayon 4:30 PM na. Day 4 pa rin tayo guys. So grabe yung experience. Akala ko talaga walk-in lang, lalakad, kunin yung gusto nyong kunin, bilhin nyo, then out na, kunin nyo na yun. Pero hindi, ang experience namin kami tatlo magkakapatid yan, dala, ang sakit ng ulo ko ngayon, pati si kuya ko. So grabe, parang ang experience guys, parang bumili ng siomai, tas parang binigyan ka ng kalamansi, tas pinalabas ka muna ng 2 hours, tas hintayin mo dun yung siomai mo. So parang ganun ng So hindi mo maintindihan, ba't di nyo pa ibigay? Parang ganun. So hindi alam. So papabuild pa namin guys yung PC. So siguro dito lalabas na lang dito yung specs So nakikita nyo yan dyan guys. So maraming salamat. Mamaya update ko pa rin. Siguro gawa rin tayo ng montage mamaya kung ano magiging mukha ng CPU So what's up guys? It's already 8:01 ng gabi, kakauwi pa lang namin. So sobrang nakaka-stress, nakakapagod. Hindi lang sa katawan guys, sa isip talaga kasi sobrang dami nangyayari, lalo na nasa GC tayo So nandun kami sa Manila kanina. So may halo ka ba? Siyempre guys, diba dapat nag-iingat tayo. So ginawa naman namin. And then pinaayos namin yung PC dahil hindi namin alam yung mga wiring. So hindi kasi bumubuo yung PC shop na napuntahan namin. So lumapit kami sa kakilala namin si Kuya Neil yan. Shoutout kay Kuya Neil. And I love you Kuya Neil Siya yung isa sa mga tumulong sa atin. Siyempre sa pamilya ko para ma-build yung PC. So mamaya guys, gagawa tayo ng montage ng PC. And bukas may tournament na tayo. So kung anong araw nyo man ito napapanood So abangan nyo guys. Peace! So guys, time check muna, tingnan muna natin orasan. So it's 10:08 So may 12 hours, 13 hours, 14 hours kami walang pahinga guys. So kakakain lang namin ng kanin kanina mga 30 minutes ago. So may isang araw guys na wala talagang kain-kain. So sobrang nakakapagod pero sobrang worth it. So ito na guys, PC natin na gagamitin natin para sa stream. And gagawa pa tayo ng tournament highlights natin bukas na gaganapin nyo guys. So see you guys.